Hello, good morning. Today's video ay live streaming ay magluluto tayo ng beef kebab with stuffed red, orange, yellow pepper with quinoa and mozzarella cheese. So, yan lang guys ang ating gagawin. So, easy lang siya kasi meron ng ready kebab. Igagamitan ko na lang ng stick. Ayan. Tapos, yung beef kebab, ang partner niya is mag-grill ako ng vegetable. So, yung vegetable guys is niluluto ko na. Ayan. Ibuboiled ko lang siya ng half cook tapos gigrill ko siya mamaya. And then, ito yung parang burger. Ayan, ibuboiled lang din natin siya. Lagyan natin ng konting salt. No, nagpapakulo na ako ng tubig. Ito lang mga ingredients natin. Kasi ito templado na. So, dito ang gagawin natin dito sa pepper. Gisa lang natin yung white onion dun sa non-sticky na pan para hindi tayo gagamit masyado na maraming oil. So, konting olive oil lang siya. Hindi ako gumagamit ng salt. Ito lang ginagamit ko yung vegetable powder. Tapos, mozzarella cheese. Fresh parsley. Yan lang yung sangkap nito. So, easy lang yan guys. Thank you. Hello sa nag-iisang na viewers. Ay, si kapatid na dati bayo pala to. Salamat sa pabiji kapatid. Wala akong time mag-edit live ko na lang. Ba't nawala? Yan, magla-live cooking ako today. Hello sa mga nandyan. Uy, Mayasi, hello. Nagla-live cooking ako kasi wala na akong time mag-edit. Sipag, mukhang ang sarap. Yes, masarap yan. So, ito yung burger. Ayan ako na. Salamat sa thumbs up.
Ganito pala siya sa loob. Hindi ko na pala to kailangan.
Yasi. Thank you sa support. Salamat sa support, Maya C. Wala nang time mag-edit. Pag uwi na lang siguro. Pero may mga naka-pending ako eh.
i-dry natin siya sa oven. Mayasi, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Hello, hello sa nagtsatsaga. Maya si ipi-play kita, promise. Sukli ko sa'yo. Hindi pa yan tapos. Maya si Daddy Bayo, ipi-play ko kayo sa playlist mamaya para sa inyong ads. Hindi na ako makapag-edit. Pang diet yon Maya si. Pang diet yon, walang lasa. Salt and pepper lang.
Nagda-diet kasi yung mga alaga ko, pati amo ko. Puro inihaw lang ngayon. Inihaw na beef. Tapos yan, mga vegetable grill. Salamat sa pagpunta. Oo, pang diet yan, wala yang lasa. Tapos, sa isang linggo, minsan lang sila kakain ng kanin pag Huwebes. Tapos, ayaw nilang sobrang mamantika. Sobrang maalat. So, yung alaga kong pero ang tataba. Oo nga, dahil, kasi ano, ang hilig nila sa cheese. Tuwing umaga, cheese. Tapos, mahilig sila sa mga sweet. Kaya, paano sila papayat? Yung alaga ko nga, 12 years old pa lang ang Diyos ko, ang katawan na magasin laki na ng katawan ko. Nag-iihaw ako ng beef kebab. Salamat sa 2 thumbs up. Lovely ka din na. Hello. Thank you sa thumbs up, sis. Diet daw pero mga malalaking tao. Oo nga. So, yung binoiled ko na vegetable, inano ko siya, inihaw ko siya sa air fryer.
So, yan na siya. Yan, yan, yan. Ayan. Hanggat di pa luto yung aking iniihaw, maglilinis muna ako.
So, di ako mag-gloves dahil mainit. Yan siya, yan. So, ayan. Nakita ba? Ayan. Saserve ko na siya sa loob. Ayan. So, sa loob na ako maggagawa ng salad. Sana all magaling magluto. Dito lang ako natuto mayasi. Alam mo yung luto sa Pinas, yun lang yung alam ko. So, mahilig kasi ako magluto, kaya mabilis ako matuto. Ang pag-aaralan ko pag uwi ko is yung cake. Kasi di ako masyadong pinapayagan ng amo ko na gumawa ng cake. Sayang di ko ma-video sa loob. Gusto ko matutunan yung kay Kalasahan Vlog ba, kaso parang di ko kaya. Parang ang sarap-sarap ba. So, pag asa Pinas na ako, gusto ko siyang maging business muna hanggat walang trabaho. So, marunong din akong gumawa ng itlog na pula, tsaka langgunisa na magkakaibang flavor. So, sa Pilipinas na yun, marunong din akong gumawa ng nuggets. Kung paano. Ayan, na hindi siya masyadong magastos. Marunong akong nuggets, marunong akong patty, yung burger patty, beef and chicken, alam ko yun. Dito ko na rin natutunan. BG while nagpapakain. Mag-out na rin ako, mag-out na rin. Isakto ko lang siyang isang oras. I-play ko yung playlist mo mamaya. Bayad ko sa pag-stay mo sa akin. Dalawa kayo ni Dati Payo. Wow, salamat. You're welcome. Kagabi, nag-premiere ako 2 AM na dyan sa Pinas. Kasi yun na yung pahinga ko ba. Yun yung dati ko pa na naka-unlisted. Wala, hindi ko kasi mabantayan pagka mag-premiere ako ng same dati na 9 PM sa Pinas.
hello 3 million people. Oh, so mag-out na po. Ay, Dodski TV. Salamat sa pa-thumbs up. Mag-out na rin ako. Thank you sa drop by. Salamat sa thumbs up. Malapit na ako mag-out. Isakto ko lang 1 hour, Dodski. Sana maka-attend kayo ng parapol ko, Mayasi. May entry ka naman doon, Mayasi, di ba? Yung mga nauna kong live noon, di pa ako namumuni. Yung parapol ko, nakita mo na ba yung post ko? Tapos, dun sa mga walang entry, meron akong, pipili ako ng dalawa, yung, pipili ako sa nag-like ng Facebook page ko, isa. Tapos, pipili ako sa, ano ba? Yung mga walang entry yun, Dads, kaya ikaw pwede ka kasi parang wala ka before. Parang, so may chance ka na manalo. Pero yung price nung dalawa na yun, titignan natin kung maihahabol pa ng print yung t-shirt or yung, ano ba yun? Tumbler. Yung tumbler niya maganda, is stainless. Lagyan mong yellow, parang pang sports. Yun, hindi nawawala ang lamig. Maganda siya, hindi siya plastic. Dodski, yung birthday ko kasi September 16, hindi ako makapag-live September 16 kasi andito pa kami. So, Friday ko yun gaganapin sa Doha. 9 p.m. Pinas time, 9 p.m. or 9:30. Basta abangan nyo ako sa time na yun. 9 p.m. or 9:30 p.m. Pinas time. September 18. So, uulitin ko naman i-post yun sa Facebook ko. So, yung dalawang mapipili ko sa nag-like ng Facebook page ko, advance happy birthday po. Thank you. Proud to be 40. Yan, basta merong dalawang price yon. Hindi ko pa sasabihin ko ano, basta surprise yung price nung mga walang entry. Yung dalawang walang entry na mabubunot ko. So, paano yan? Magbabay-bye na ako. Thank you. Kasi papasok na ako sa loob, hindi ako pwedeng mag-live sa loob ng bahay. So, alam niyo naman dito sa Middle East, bawal. Dito lang. So, bye-bye. Thank you sa pag-stay, Mayasi. Mamaya na yung play mo. So, siguro mag-play din ako ng monetize ka na ba, Dodski? Parang di ako nakakabisita sa'yo. Sorry. Ay, hindi pa. Pinuntahan kita kasi parang wala ka pang 1K. So, magpe-play ako sa'yo, promise. Yung play ko, makikita mo sa Facebook page ko. Doon ako nagpo-post ng mga piniplay ko. Pero na-stop kasi ako buhat nung nag-start yung online class. Sobrang busy na kasi nandito pa rin yung mga pamangkin ng amo ko. Hindi pa ako, hindi pa nga kasi parang binisita kita, wala ka pang 1K. So, ipi-play kita. And pag nagka-time ako siguro, so, hindi ko sure, yung mga ninja ko sana madikit ko sa'yo. Ayan. So, i-subscribe mo si Kay Lamson, Dodski TV, kasi kukuha din ako doon. Si Kay Lamson, tapos doon sa post ko, may dalawa doon na channel. I-subscribe mo. Kasi, once na mabunot kita, hahanapin ko kasi yun. Yun yung prueba, yung SS talaga. So, sige, bye-bye na. Thank you. Bye-bye. Bye.